Welcome to my channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ba ikabit yung eyelash extension from SANIYE. And ituturo ko din kung ano yung mga tips ko and tricks sa aking kilikili routine. So yeah, without further ado, let's get started. So ayan guys, I'm sorry for being or missing in action for almost a month. Ayan, so bago tayo mag-start, i-share ko muna yung mga tanggap kong PR these past few weeks. So, napakatagal na. And actually, nagamit ko na rin yung iba dito. So, yeah. First is we got a package from DEONANT and LUXE ORGANIX. So, ayan. We have here DEONANT spray. Ayan yung tsura niya. Siguro familiar na kayo sa mga ganito ng DEONANT. Ayan. Woo! So, wala siyang amoy, talagang very natural lang yung mga ingredients niya. Like, wala siyang tapang na scent. Ayan o, ginagamit ko siya. Dito na. So, ito yung ginagamit ko na routine for almost mag-1 month na. Since nung lumating itong package na to. Ayan, meron tayo LUXE ORGANIX Soothing Gel. Ayan, o diba? Taray, naka-LUXE ORGANIX. So, also we have here intensive whitening cream. Ayan. So, ginagamit din natin siya sa ating underarm. So, mamaya tuturo ko kung paano ba yung ginagawa kong routine. So, ayun lang naman guys. So, dalawa yung natanggap natin. DEONANT. So, I think wala pa tong 200 pesos, guys. Ayan. Sobrang mura. And, dumating na rin yung package natin galing sa SANIYE. Ito nga yung eyelash extension. Ayan. So, yung pinili ko naman is yung 12mm. Ayan. So, mamaya tuturo ko sa inyo kung paano ko ba siya nilalagay. Kasi, last time doon sa video, parang hindi ko naman naturo nga. So, ayan. Also, we have a tweezer. So, ang dami na natin ganito. But for me, it's not advisable to use kasi sobrang kilos niya. So, I don't think na safe siyang gamitin. Pero dun sa last video ko, ginamit natin siya. So, choose another tweezer para hindi kayo ma-aksidente or may iwasan yung aksidente. And meron din akong in-order na blackhead. Ito guys sa SANIYE, ito yung in-order ko. Ito lang. So, ayan, meron tayo ditong blackheads remover. And order ako ng 3. I think 9 pesos lang ata ito isa. So, ayan. Ayun yung package natin sa SANIYE. And, ayan. Meron tayong PR from Stroke. Ayan. Sobrang ang ganda. This. Ayan. So, ayan. Miss Sarah Labat. Ganda, diba? So, sobrang ganda nung package ito. And, na-open ko na to guys. Ayan. We have here 3 velvet click stick. Ayan. So, abangan nyo dahil we will post a video or picture. So, for only 398 pesos, you have this click stick ng Stroke. Lang na kaya nito. I remember yung sa Tin Lizzy, click stick din siya. Pero kaibahan, kiniklik siya, tapos, ayan. Yung kasing sa Tin Lizzy is parang lalabas yung pigment. Yung sa parang sponge. Ayan. So, ayan, yung natanggap natin sa Stroke and DEONANT. Ayan lang naman yung PR package natin. So, yes, without further ado, let's go na sa pagkakabit ng eyelash extension. So, ayan guys, diba sinabi ko kanina na ang in-order ko this time is yung 12mm. Ayan. Medyo mahaba siya dun sa 10mm ata yung in-order ko last time. Ayan. So, ubos na yun. And ito, ayan. Kita nyo naman ang bawasan niya. So, ang gagamitin kong tweezer guys, ito, ganito lang. Para safe tayo na hindi matusok yung ating mga mata. So, first, ayan, kukuha ka ng isang strand. Wait lang. And so, first is kukuha ka ng isang strand. Ayan, ito, tanggal na. Ayan. Wait.
Ayan, kukunin mo siya guys, ng ganan. So, ganito yung magiging itsura niya guys, ganan. Clip nyo siya dito sa pinakadulo ng hair. Ayan, tapos, lalagyan mo siya ng adhesive. Pagkakuha mo ng eyelashes, lalagay mo lang siya dito. Ayan, dito guys. Ganon. Ayan, doon sa medyo. Ayan guys. Tapos guys, lalagay mo na siya dito sa ilalim ng eyelashes mo. So, marami na tatanong na sa comment section. So, igaganon mo siya and then ilalagay mo. So, ayun siya. Okay, parang ang gulo, diba? Ang hirap. Ayan, basta sa ilalim, guys. Ilalim ng hair, hindi sa mismong skin, okay? Sa ilalim. Okay, dito. Wait. Ayan. And then, just like that. Ayan, kita ba? Ayan, nasa ilalim. Dito guys ha. Dito, sa ilalim ng eyelashes natin. Sa may hair siya kinakabit guys ha, hindi sa skin. So, ayan. So, meron na tayong isa. Sa kabila guys, ayan, meron pang isa na titira. If nakikita nyo, ayan pa yung last time, nakilambit ko. So, magkabit na ulit tayo. So, tig-tatlo lang yung kinakabit ko. Okay guys, I'm done. Ayan. So, pwede na natin siyang eyelash curler. Ayan. As you can see, ganun siya. And ito. So, para mas gumanon pa, syempre, eyelash curler natin. Ayan. So, let's go. Parang kapag ginawa mo to, napakahirap. Pero, pag nasanay ka, madali na. Ayan na siya guys. Ayan, diba? Dito lang siya medyo visible kasi tigta-tatlong strand lang siya. So, ayan siya. So, dito mismo guys, kinakabit or nilalagay yung adhesive. Ayan, sa mismong dito. Okay? Ayan. Ganun magkabit. Tapos, sa ilalim lang siya ng pilik mata. Lalim ng pilik mata dun sa mismong hair, not sa skin, okay? So, ganun lang. Anyway guys, ito na yung ating eyelashes. Ayan. Diba? Back na pa. Tapos ito yung kabila. Don't mind my cheeks and my pimple marks. Ayan. So, ganun siya guys. Bakit ganda? Di mo na kailangan mag-mascara. Ayan, oh. Maganda yung 12mm kasi mas pack na pack siya. Ito yung pinaka-mahaba ata. If I'm not mistaken. Ayan siya, guys. So, ayun guys, kung gusto nyong i-try itong premium eyelash extension ng SANIYE, so ilalagay ko sa description box. And this is in 12mm. So, for me, kung ano yung pipiliin ko sa 10mm or itong 12mm. So, 12mm ako kasi medyo mas pack na pack siya. And, ayun, tig-tatlo lang yung nilagay natin guys ha. Pwede nyo siyang damihan or gawin yung 5. Kompletuhin nyo yung buong eyelash nyo, eyelashes nyo para mas visible. So, kasi medyo natural looking. So, ayun. So, ang tagal ko na itong ginagamit. Proven and tested na. At talagang hindi naman siya agad natatanggal. As in, naglala siya na
2 weeks dyan sa iyong eyelashes kung maalaga ka. And pwede mo naman siyang i-reuse sa mga nagtatanong pala guys. Yes, pwede mo siyang i-reuse. Tatanggalin mo lang yung adhesive para hindi sobrang kapal pag ikinabit dito sa iyong eyelashes. So, ayun, again, sa ilalim lang siya kinakabit, guys. So, pwede siyang i-reuse. Ayun, pwede siyang i-reuse basta nalinis nyo or natanggal nyo yung ibang adhesive para hindi siya masyadong makapal dito sa inyong leg. So, ayan na siya, guys. Ito na yung ating eyelash extension. So, ngayon, guys, is mag-proceed na tayo kung ano ba yung ginagawa ko for my kilikili routine. So, let's go! So, guys, ang una kong ginagawa sa routine ko is naglalagay ako ng underarm cream tuwing night. And then, this soothing gel tuwing morning. And as of the moment, ganun yung itsura ng kilikili ko, guys. Not so perfect. Ayan. May mga buhok-buhok pa yan. Ayan. So, may mga ano pa rin, uneven skin. So, hindi sila pantay-pantay. Ayan. So, ito, tuwing gabi natin siya ginagamit. So, ngayon, ang i-share ko sa inyo, syempre, is ito, LUXE Organic na soothing gel. This is for all type of skin. So, benefits niya and uses: instant moisturizing pack for dry skin, body care for soft and moisturized skin, hair treatment for dry hair. So, pwede din siya sa buhok. And after shave gel, ayan, pwede siya after nyo mag-shave ng kali-kali, pero hindi advisable guys sa kilikili mag-shave, pluck at saka pag-wax. Ayan. So, share ko lang. So, next is nail care essence and soothes sunburn. So, maganda talaga tong soothing gel na to. Kasi ito nga yung ginagamit ko as of the moment sa kilikili ko. Pang moisturize. Ayan. Ganan siya. Ayan. Ganan. And then, ilalagay mo lang siya dito, guys. Ganan. Pang. Bababad mo siya after mong ligo. Ayan. So, gaganan-ganan mo lang siya. And then, sa kabila. So, ayan. Ganan-ganan mo lang. So, ayan guys. Ganto-ganto lang. Ayan, hanggang sa matuyo. Ganan. So, yan. Next is, kung gusto niyo guys makita ito, this is, ginagawa ko pang gabi. Ito yung nilalagay ko sa ating kilikili. Ayan. Ganito yung texture niya. Ayan. Hindi ko siya pinagsasabay. Wala lang. Mas gusto ko siyang gamitin ng gabi. And yung isa, ito. Ayan, LUXE Organic Gel is tuwing umaga. After bath. Ayan. Ganito yung texture niya, guys. Ayan. Parang katulad lang din ng soothing gel. Ayan. Tapos, igaganon-ganon mo siya. Ayan. And, mabango din siya. So, ayan. And, halimbawa, lalabas ako, guys. Ayan. Ginagamit ko itong DEONANT. So, di ba before, wala akong ginagamit na deodorant na since nung parang nangingitim nga yung kilikili ko, ganan. So, parang hindi na ako as in nagtiwala sa ibang mga deodorant kasi nga lalo namang naitim. So, pero dito sa DEONANT, wala naman ako napansin nung ginagamit ko siya. Ayan, kasi it's all organic. Ayan. Meron siyang antibacterial, paraben-free, aluminum, chlorohydrate-free. Ayan. So, DEONANT Natural Mineral Deodorant Spray is made from natural mineral salt which provide all-day protection against odor-causing bacteria. It's non-sticky. Check na check. Non-staining. Check na check. Leaves no white residue and allows the skin to function naturally without clogging. So, totoo yun guys. Para siyang made of tawas na ginawang liquid. Parang ganon. So, kaya very, very safe gamitin. So, habang ginagamit ko naman siya for about a week or magpo 1 month na halos, ayan, wala namang ibang nangyayari sa
kilikili ko. Ayan siya, guys. Hindi ko naman siya araw-araw as in ginagamit. Pagka lalabas lang, ganyan. Ayan, ginagamit ko tong CD. So, ayun, ito pa lang yung pinagkakatiwalaan kong deodorant as of the moment na maire-reco ko sa inyo, guys. Ayan, display pa siya, ha. So, very easy gamitin. So, thank you so much, DEONANT, for sending this to me, and also LUXE Organic for sending your soothing gel and also yung underarm cream. So, ayun guys, ayun lang naman yung may share ko sa inyo. And, eto pala, so gusto ko sanang mag-try. Pero parang kaka-ano ko lang last time. So, hindi na muna. Share ko some other time sa inyo. So, ayun lang guys. Again, available to sa Watson, and hanap ako sa Lazada and Shopee if available din to. Tingnan para hindi na tayo lalabas, diba? So, ayun lang naman guys for this video. Thank you so much for watching, and I'm sorry for being me. Yeah. So, ayun lang guys. See you on my next one. Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye!